sarap ng pagkain. Thank you sa pagkain. Ay. Ano? Pero yung fried chicken, saka, ay, ano ba lang to? Ano ba to? Inasal. Happy 9 months. Kay Job. Love daddy and mommy. Tapos, congrats kay Lester. Spaghetti, white spaghetti. Ano ba yun? Mali ba? Mali. Crispy pata. Ito, maha. White spaghetti. Tapos, napakalaking leche flan. Ayan. May kangkong pa. Fried. Doon nilagyan ng tawag. Tawag din sa kangkong dito. Napakasarap. Oh. Stir fry kangkong. Paano? Stir fried. Social pa. Ito, adobong kangkong. Diba? Pahirapan niyo pa magsalita. Pinahirapan po ako magsalita. Adobong kangkong lang. Oh. Yan. Yan, mga nagsosolo sila. Solo flight. Kanya-kanyang pwesto sa kainan. Yan po yung ate kong marami na naman tira. Makakapagbalot na naman ako nito.